Hindi ko alam kung naririnig nyo, no? So, meron tumutunog dito from gilid. So, gagawin natin ngayon is CVT cleaning. Check natin yung mga pyesa, if okay pa. So, discuss ko sa inyo kung paano magbukas at magbalik at maglinis and mag-check ng mga pyesa sa loob. So, tara, let's! So dito gagamit tayo kasi in this part puro yayamanin balls na siya, no? So gamit tayo ng number 8 na T-wrench. So very important yung number 8 na T-wrench na. So make sure again okay yung mga tip ng ating T-wrench para tanggalin yung mga bolts. Washers na ginamit dito just to compensate yung nilagay na plastic here kasi meron siyang mga LED strips na nakalagay, and then acrylic to, dapat na lapat siya dito para hindi siya mabasag. So very brittle kasi itong acrylic na accessories for the Mio. So natanggal na natin yung CVT panggilid natin, ano? So paano natin tatanggalin to? Bell, pulley drive. So pwede tayo gumamit ng mga kontra, which is special tools na katulad nito, or yung iba pag wala, tinutukuran lang or hinahawakan sabay kabig ng tingnat. Minsan nag-work naman, pero para sa ating may mga shop, kailangan natin ng medyo mga power tools, ano, para mas mapadali lang ang ating trabaho. Pero the same, pagkatrabaho naman natin yan, although na mas mabilis lang, ano. So we're using an impact wrench tulad nito para tanggalin natin yung mga nut na nag-hold nitong CVT natin. And then check natin, then lilinisin natin kung anong diferensya. At binitawan niya ang kanyang cellphone. Pasak. So, nandito ang ating air drive. So, hanap tayo ng proper tools. Perfect. Ilaw kaya. So, we have
24mm na socket here para tanggalin natin yung clutch belt. And then of course the wrench. Meron mga electric type nito, pero for me I prefer na air wrench para sa mga gusto magtayo ng shop. Invest kayo ng tools na ganito, very useful. So let's go. Tingnan mo natin yung drive. This is clockwise. Kailangan natin counterclockwise para tanggalin yung nut. So let's go. Tanggalin natin to. Another one para dito sa kabila. Pulley natin. We're using 17 socket wrench and then our air drive. Pero pwede naman na air na manual na wrench. Again, counterclockwise para tanggalin natin. Tanggal na natin. Ang bilis lang, ano? So, kasi we're using air wrench, ano? Special washer. Hindi sa lock washer. Kung hindi nyo makapansin, mamaya papakita ko sa inyo paano naging lock washer yan. Ito, gear para sa kick nyo, para kumagat at the same time, para mag-lock yung ating mga pulley. J&M. So ang tatak nitong bell niya is J&M. So maganda rin yung pagkakagawa nito sa loob. Nakikita nyo may mga groove para extra grip para sa clutch natin. Okay pa yung clutch niya, no? Ang RPM ng kanyang spring 1.5 center spring na ginagamit niya. And then sa loob, di ko na makita. Nandun ako, RS8 yata ito, na RS8 to. RS8 clutch show. Combination ng J&M. So, lapat na lapat yung brakes niya. So, ang ganda. So, tinanong ko yung customer if meron na dragging na nangyayari. Wala naman. Before, inayos na namin to kasi bumengko yung clutch belt niya. So, gamit siya ng J&M with combination of RS8. Napakaganda ng pagkakalapat. Then pag may time, pumasok natin yung Boya. Kasi may dumi na siya sa loob. Makita nyo yung dumi sa loob. Pumas niya pag may time. So, hindi kami nakabili ng damper, no? So, naubusan na pala tayo ng damper kasi yun nga, set na tayo. So, we'll be having the Queso brand, ano? Yeah. Queso, fully set. And nakabit ko na yung fully dry set, ano? So, ito yung dry paste natin. Nakabit natin. May bola na doon which is 911 kasi ang weight ng ating may-ari is magaan lang, hindi katulad natin matataba. Isa natin and then kapitan natin, ibalikan natin. Kasi stock naman yung nakalagay sa kanya. This one is aftermarket racing parts, so pwedeng pang everyday use. So tara, kapit natin to. And kinakabit na natin. So ito yung lock for the kick. Then spacer na yan, ano, parang yung nakakita mo yung mga
yung mga ngipin yan. So make sure na yung belt push nyo pa forward, ano, para lumapat lang yung ating drive pulley. Right place natin. So ito yung sinasabi ko sa inyo, yung lock washer. Pag tinagilid nyo yan guys, makikita nyo medyo dome yan. So ayan, hindi pantayan. So dapat nakatapat sa inyo yung pinaka dome para pag pumasok dito yung nut, mag-lock siya. Kaya lock nut ang tawag sa kanya. Hindi nyo lang, kala nyo ordinary washer lang, pero lock nut yan para hindi matanggal ang nut na ilalagay natin. Make sure na lapat. Then kunin yung nut. Sa nut naman, tignan yung thread if okay pa. Okay pa. Pag okay pa yung thread, so ibig sabihin ready pa yan, ready pa yan i-use. Pero pag may diferensya na, huwag na gamitin yung nut and palitan na agad yung nut na ginagamit nyo, no? Ayun lang. Nakapila ka pa, Gary? Clockwise or tighten. Sabi ko isang wet. Panda rin natin para mag-lock yung belt. At tingnan natin kung tighten yung belt. If okay lahat. Lock natin. Dulo ka nito, boss? Mga 180. Tatanong kung saan ang shop natin. We're here. Bicol, Legazpi. So, nagpapalayo kami yung mga around Legazpi na Bicol, Bicol lang. Kasi tayo dito. We're located at Legazpi City. Malas pa ito.
Malapat pa yan, Win.